Hey Bear Fam! Welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, meron po tayong i-review na product. This is the Colacara Pro. So if you want to know my thoughts about this product, please keep on watching. So dahil po ongoing pa rin po ang pandemic dito sa Pilipinas, maingat tayo ngayon na hindi tayo pumupunta sa mga places na crowded in talagang yung mga meron kang close contact, like for example facial, mga salon, mga ganyan. So mas preferred natin ngayon yung mga home service lang, mga DIY and all that. And we have a perfect product for you guys. This is the Colacara Pro, which is sent to me by Luminescence Beauty. Ayan. Ito siya guys is collagen and keratin na Brazilian hair therapy. Ayan po siya. One bottle of this is only 265 pesos and hindi pa naubos yung one bottle nito for my short hair. Nagpunta din po kami sa beach, ganyan, and sobrang init nga talaga yung, alam mo yung parang naluluto na yung hair mo. So, perfect ngayon na gumamit ng collagen with keratin. Ayan. So, ito guys, meron siyang collagen, keratin, and aloe vera. And meron din siyang argan oil. So, yung collagen is for the damaged hair. Nakakatulong siya para mag-repair. So, alam naman natin na yung collagen talaga, ginagamit siya even sa skin. Talagang nagre-repair kasi siya ng mga cells. So, it really helps din para ma-repair yung mga damaged hair. And the keratin works for smoothing down the cells that overlap. Ayan, so parang siya yung nagbibigay ng softer texture sa ating hair, yung keratin. So kung mapapansin nyo, pag gumagamit tayo ng mga may keratin na product, yun, mas malambot yung ating hair. And the aloe vera naman is for the thickener. Ayan, so meron siyang enzyme kasi na nag-reduce din ng dandruff and mas nagiging bouncy and parang thicker yung hair. So, maganda ito guys sa mga mas maninipis din yung hair. And yung collagen din kasi guys, na-promote din niya yung hair growth. Ayan. So, perfect to kapag nagpa-short hair kayo ngayon kasi na-promote yung hair growth. Ganyan. Sa argan oil naman guys is naglo-lubricate siya ng hair shaft. Ayan. Na-maintain niya yung moisture para ma-protect from everyday damage yung hair natin. So, ito. Paano nga ba gamitin tong collagen or Colacara Pro? Ayan. Ito siya guys is Brazilian hair therapy or yung parang mga ginagamit sa mga salon, ganyan. So, kagandahan sa packaging niya, meron na siyang pump and sa kanyang how to use or sa directions niya, i-apply daw ito sa hair na wet hair na after ma-shampoo, pero dapat kailangan wala ng mga bula-bula or any residue like that. Ayan, so ipapump mo siya. In my case, we didn't use the pump. Pinump ko siya sa bowl and then we applied it using yung parang pangkulay. So if you don't have that, perfect na ito kasi may pump siya, may applicator ka na. So ipapump mo na siyang ganun. Pero be sure also guys na hindi mo siya ipapump near yung super duper near the scalp or super duper near the skin kasi it might give irritation kasi 'di ba kahit sa mga salons din naman hindi talaga nila dinidikit yung product sa skin, so parang may 1 inch parang ganun. Okay, do not go all the way to the scalp. So, ang ginagawa din guys is, syempre sa section yung hair, dapat may mga pang-ipit, unahin muna sa baba, ganun, hanggang sa ma-finish mo yung hair mo. Ayan. So, ito guys, yung product na to, pwede po siyang i-rinse, pwede din siyang hindi i-rinse. Ayan. So, you may rinse it or not. If you rinse it, be sure na ililive pala natin siya ng 30 to 45 minutes. So, mga 45 minutes, sabihin na lang natin para makuha naman natin yung full effect niya. 45 minutes, bababad mo siya yung hair mo. And then, you can rinse it and then blow dry. Kasi kailangan talaga ng heat para mag-lock in yung kanyang parang pagka-moisture, Brazilian effect. Yung parang, alam mo yung parang shiny, mga ganyan, para ma-lock in nga. And then, of course, if you don't want naman na i-rinse, pwede din naman siya. But in my case, I didn't rinse it. I rinsed kasi nga, di ba? Parang feeling ko na kasi mas malinis. Yun. Pero pwede naman daw siyang hindi i-rinse. And then, of course, kapag hindi mo siya i-rinse, dapat damp yung hair. Yung parang half dry, half wet, parang gano'n. Alam niyo yun, yung parang feeling na parang medyo may pagkabasa pa siya.
tsaka nyo siya i-blow dry or i-flat iron nyo siya. With my hair right now, ayan, na-dry na-rinse na siya and na-dry na. So, ang gagawin na lang, konting pasada na lang ng ating plancha by Madam Jonah. Ayan po. Nag-lift din pa po siya para po sa video ko na ito. Isa-section nyo rin siya ha. Sa pag-a-apply po kasi ng product, dapat naka-section siya. Ginamit namin is yung parang pang-color, yung may bowl, tsaka yung may brush. Yun, na-section din siya. Pero dahil nga mas preferred ko na mag-banlaw tayo ng hair. Ayan, banlaw, rinse na po siya. May past tense yung Tagalog niya, girl. Yan. So, yan, ano ni Madam Jonah? Sige, Madam Jonah. Opo, okay lang po, Madam. Paki-massage na rin po yung aking scalp. Kaya ba hanggang bukas, sis? So, after using this, hindi rin po pwedeng maligo ng 3 days. I mean, pwedeng maligo, but huwag tayong dugyot, ha? Huwag tayong dirty. Pwedeng maligo, pero hindi pwedeng basain yung hair. Ayan. Just to be clear, ha? Baka sabihin, hindi do pwedeng maligo. Ayan, pwede pong maligo. Pero hindi lang pwedeng basain yung hair. So, as you can see ngayon, guys, yung buhok ko, buhay na buhay po siya. Para siyang nagbabounce and all that. Though, ang init po talaga ng panahon, ano? Ayan. Bouncy. Papakita ko rin po sa inyo yung video ng hair ko kapag dito sa likod. Napaka-bouncy po niya. So, ngayon, mas nakikita na yung mga pagkakaroon ng cut ng hair ko. Ayan. This product, guys, is only 265 pesos and you can buy this online. Ayan. So, ilalagay ko na lang yung Instagram account ng Luminescence. Ayan. Yung sila yung creator of the Colacera Pro. Ayan po. And this one is paraben-free, no formaldehyde, and no chemical odor. Yun po palang isang nagustuhan ko. Sobrang bango nito, guys. Parang amoy lotion siya. Promise. Ayan. So, ito po yung Colacera Pro. So, kung ayaw nyong pumunta ngayon sa mga salon, kasi nga, diba, it's either close ang mga salon, ang hirap pumila sa mga salon. Promise, dito sa amin, hindi pwedeng magbantay yung kasama mo sa salon. Walang waiting area ang mga salons ngayon. And pipila ka pa talaga or either magpapa-appointment ka sa kanila. So, napaka-hassle. So, if you have time, di ba, kung wala naman kang ginagawa, dahil hindi naman kayo lumalabas ngayon, maybe it's time for you to get a new look for your hair and use the Colacera Pro para sa treatment ninyo sa hair ninyo para naman magkaroon ulit ng buhay. So, that's it, guys, for this video. I hope you learned something today and you may share this sa mga friends nyo na rin na naghahanap ng mga product for your hair. And of course, guys, please tag me if you will use this one. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I would like to thank Luminescence for sending this product to me and for me to try it. Thank you so much, guys, for watching. I hope you enjoyed watching this video, and I'll see you guys on my next one. Bye!